guys! Welcome to our channel. So today's video is magluluto kami ng pancake. So ayan guys, nagluluto ng pancake. Lalagyan muna natin, bago kayo magluto, is lalagyan muna natin ng mantika. At sunod yung pancake mixture. So yan, mixture. And may naluto na kaming isang pancake. Yan guys, luto na. Maliit na lang. So, maluluto pa ang pancake. Then, konti na lang itong ating pancake mixture. So, yan. So, yan guys, ito yung pancake na niluto ni mama, dalawa na. And then, ito namang, ano na to, pancake, ano ba to? Ma! Pancake syrup. Pancake syrup. Nabili ni mama ito sa Grand Mall. Yan, pancake syrup. Clara olive. Itong juice. Nasty. Yan. Juice. And then itong pancake. Kuya! Hi guys! Welcome to our channel. So, yan guys, ito yung kwarto ko. So, sobrang maingay dahil magluluto kami ng pancake. So, nasabi ko na yan sa next video. So, ito pa lang yung kwarto ko. May mga bags. So, pagkita na natin. Yan yung mga bags ko. Yan. Yan, oh, dami. Yan pa. Dito sa sideways. Yan. Dito sa sideways, dito ako nagka-crayons. Then dito ako yung bag ko. Then itong orange is meron niyang bag, upuan. Pero ito yung habol ko, blanket. So titikman lang natin yung luto ni nanay. So yan ang natin ng syrup. Huwag natin damihan. I-plain lang natin yung syrup. So, yan. Kasiwa, ana. Okay. Hindi na ko lami ha. Paglami. Or dili. Last na lang. Chum.